Okay ba? Okay ba? Oh my gosh! Chill lang. Tiger Valley. Akala nila dito lang nila makikita, pero makikita nila na malapitan mamaya. 한결 편안해지고 했어 오늘 밤에도 왜 걷어 있어줘서 좋은 꿈 해본지를 했어 요즘 새벽에는 소음이 늘었어. Hello, hi there everyone, and welcome to another vlog. We're back in Everland, and malamig. Malamig ngayon dito. Excited to go inside and see the animals and ride rides. So let's go. So, because of our cloak passes, ay dire-diretso lang kami. Hindi na kami bumili ng ticket. Pinakita lang namin yung QR code namin. And then, yun na, pinapasok na kami. So, it's really more convenient to purchase tickets sa cloak. Ang saya nila. So, this is what it looks like kapag autumn, so Everland. Okay ba? Okay ba? Bakit? Nakakatawa ba? Nakakatawa. Ay, ang cute. Oh, yung pusa. Panda World. So, ito yung iconic tree dito sa Everland. Parang, yun yung trademark, landmark nila. Yan. Nag-iba yung tsura nito every season, ang alam ko. We are heading to Panda World to see the pandas. Included yun sa ticket ng Everland. Kasama yung Zootopia. Wherein, nandun yung mga monkeys, birds, and other animals, sea lions. Gusto ko yung lions. Bears, pandas. So, super sulit talaga pag nag-Everland kayo. Para kayo nag-Disneyland. Yan yung mga pandas nila. Ito si lesser panda. Bakit siya lesser? Kasi hindi siya tunay na panda. The red panda kasi. Oo, red panda. Pwede kayo mag-picture dyan. Ayun, te. Ayun, te. Tulog lang. Ito maingay. Antok na antok. Sana magising siya. This is lesser panda. Nililinis siya ng katawan. Ang cute. Ay, harap. Gila, harap. Babalik na yun sa likod.
laruan na pandas kasi, Lili. Ay, nagbago lang siya ng ruta. Oh, ingat. Hi! Hello! Annyeong! Okay, bigyan naman natin ng pansin ang golden-headed lion tamarind. Ayun siya, oh. Dalawa sila. Tatlo. Ayun yung isa. Okay, so, dito tayo ngayon sa monkey, golden monkey. Ayun yung baby! Kumakain! Oh my gosh! Chill lang niya. Oh, yung upo niya pala na to. Chillin. Oh, ginawa ka niyang buto. Chillin. Yung kay drapa mag-chillin lang. Ito yung pinaka-chill yung upo. Cute yung nida. Birthday niya. Winter birthday niya. Si Lesser Panda. Mas yung hipid. Happiest place on earth, Everland. Nakikibumerang mo. Maganda to. Done with Panda World! What can you say to Joy? May. Uwi yung panda. What can you say, May? That's our panda. Yun lang yung nasabi niya. Cute na! So, punta tayo sa mga iba pang Alliance Safari na ba tayo pupunta? Yep, puntahin na natin yung mga ganyan. So, we're heading to Lost Valley and Safari World. Hindi ko alam kung anong unahin namin, Safari World or Lost Valley. Shortcut daw to, but it's a steep slope. So, let's go! Stocking siya meron. Pero, still. Ang nipis ng stockings. Ay, ang ganda ng kulay dito, te. Good for picture. Si Lesser Panda. I love you. Puposing. Cute ni Lesser Panda. Super nice ng colors dito. Like, ngayon ko lang na-appreciate yung autumn. Dahil dito ko lang nakita yung different colors of autumn. Ang ganda ng colors! Ito yung color scheme na gusto ko sa Bujo. So, sa 3 beses akong nag-Everland, first time kong mag-bird paradise. Let's check it out. What? Ano meron? Oh my gosh, ow! Kaso, nakakalungkot na bird sila, tapos hindi sila makakalipad ng mataas, no? Nakakulong sila. mas maganda yung video mo ito na lang. Hi! Ay! Snap! Hi! Hi! Ito. Hindi ba? Swan! Hey, Swan! What's up mo yun? Hey, Swan! Here are the flamingos. Makikita niyo mamaya yung mga fox. Sobrang dami. Ito yung supervisor niyong galit na. Stop that yan ng Hicks. Hi!
Ito mga sanay sila. May kasi nakaano sila sa tubig. Yung mga maliliit. Pantok neneng. Joke lang. Gutom na, girl. Ito, ganito sila karami. Ayan, Parang hindi sila totoo. Ito sila. Hi, flamingos. Hi! Ayun, ayun. Ang ganda. Ang ganda. May upuan eh. Tangik. Hindi yan upuan. Ano yan? Barricade yan. Naging sukita tayo dito. Okay, so, ito siya. Yung lesser bird of paradise. Oo. Muted swan. Nilalamig na sila. Oh, pinasok niya na yung ulo niya sa sarili niya. Oh. Hi! Tapos isa na lang yung... Ayan na. Hi! Hi! Tapos isa na lang yung paa niya na nilabas niya. Tingnan mo, isa lang yung paa niya na nakalabas. Girl, isa lang paan nila talaga. Hindi, isa lang yung nakalabas. Paano? Isa lang nakaangat, nakatago din. Ba't di na lang sila umupo? Kasi hindi nila trip yun. Trip nila yung nakaisa lang yung paa. Hi! Happy Thanksgiving! Joke. Sakto, Thanksgiving! Happy Thanksgiving! Joke lang. Tiger Valley. Akala nila dito lang nila makikita, pero makikita nila na malapitan mamaya. Yes. Oh my gosh! Para tayo nag-cat cafe na mas malaki na yung cat. So cute. Hindi, Sarah po. Oh my gosh, ang laki niya. Sweet lang siya. Chill-chill lang sa ng busot niya. Ito ang kanyang paradise. Ang ganda, ang ganda. Ang ganda. Ang laki niya, no? Sa kanya lang laki niya. Ay, puro pusa talaga. Okay, so this area naman is seals and penguins. Ay, wala nang seal dyan? 팔 앞에 있어. 분위기가 없어. Dati may seals dito. Penguin na lang pala. Penguin na pala. Just smile and wave, boys. Smile and wave. Ala, tatlo na sila. Smile and wave, boys. Smile and wave. Parang bilang sila sa Philippines nila. Mamay nila. Ina, nag-swimming na iba. Sobrang cute. Okay, so yung mga penguins na yun are called African penguins. Nilalamig sila eh. Hindi sila masyadong nag-isip. Naging Penguin Island na siya dati. Merong seals doon. Sana naman mo yun. Hi! Okay, Sea Lion Stadium. Can we go inside? Oh, it's so fun. Wala pa.